Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. Kung naghahanap ka ng rugged phone pero 5G capable na rin, eksakto sa'yo. Itong Oukitel WP13. Pero tingnan muna natin kung legit ba yung kanyang protection, kung maganda ba yung kanyang display, battery life, performance. Pag-usapan natin. Okay, so again guys, before tayo mag-start, gusto ko muna ulit kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin. I-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating uploads. At special shoutout sa Banggo.com kasi sila guys yung nagpadala ng phone na to. Mabibili natin ngayon to sa Banggo.com for 11,857.45 pesos. So i-close na natin guys na 11,900 pesos. Meron akong ilalagay na discount code dyan sa baba para mas makatipid pa kayo kung gusto nyo bilhin yung phone na to. So ito guys yung box ng WP13. Malapad siya na puting square na box. At maliban sa Oukitel at 5G logo dun sa taas, wala naman na tayo makikita dito sa harap. Sa likod naman, may ilang specs tayong mababasa. Pag open natin, makikita agad natin yung manual, warranty certificate, at safety guidelines. Nandito din yung black USB-C to USB-A cable at 18 watts na charger. Okay, ito na guys yung WP13 natin. At sa pinakailalim naman ng box, nandyan yung SIM ejector pin. Okay, yung design ng likod nitong WP13 ay hindi ganun karagid sa unang tingin dahil parang meron siyang kinopyang phone. Kamukha siya guys ng Huawei Mate40 RS Porsche design. Tingnan niyo mabuti yung likod, camera module, pati na rin yung mga lines dun sa gitna, pati na rin yung placement ng Oukitel emblem, same na same. Yung texture niya ay mukhang leather at magaspang, pero alam mo agad na plastic kapag nahawakan mo na. Kahit yung mga gilid niya, plastic din. Pero meron tayong mga bumpers dito sa bawat edge para sa additional protection. Sa taas sa part, wala naman tayong makikitang ports or microphone, pero may mababasa tayong naka-engrave na IP68. Sa kanan, volume buttons at fingerprint scanner na power lock button na rin yung makikita natin. Sa kaliwa naman, nandyan yung SIM tray na kapag chinek natin, hybrid lang. Wala siyang dedicated na micro SD card slot. Nandito din sa kanan yung customizable key. Sa baba naman, nandyan yung USB-C port, microphone, at single firing speaker. At sa harap, selfie camera na nasa loob ng notch. O nga pala, itong WP13 ay dual 5G na. Ibig sabihin, pwede tayong magsalpak dito ng dalawang 5G SIM. Pagdating sa protection, IP68, IP69K at MIL STD 810G pa rin yung andito sa WP13. Ngayon, pagdating guys sa actual protection test, pasado naman siya dahil kahit sinabon ko pa to, wala din ako na-encounter na problem. Kahit yung fingerprint scanner ay working pa rin. Well, yung kanyang single firing speaker dito sa ilalim ay medyo naging muffled yung tunog after nating basain. Pero mawawala naman agad basta mag-play lang tayo ng video o kaya music tapos nakatodo yung volume. Ngayon, speaking of fingerprint scanner guys, ayos naman. Hindi naman siya sobrang bilis, pero accurate naman. Kahit yung kanya built-in IR thermometer ay accurate din. Kahit i-compare pa natin siya sa legit na thermometer, madalas silang same yung result. Pagdating naman sa display, meron tayong 6.52 inches IPS LCD 1600 by 720. 60 Hz lang, syempre, yung kanyang refresh rate. Meron tayong Corning Gorilla Glass protection pero hindi sinabi ng Oukitel kung anong version ng Corning Gorilla Glass yung inilagay nila dito. Ay, maganda naman guys yung viewing angles ng kanyang display. Meron lang tayong makikitang konting yellowish tint dun sa may bandang baba which is expected para sa ganitong klase ng phone. Pero ang biggest disappointment talaga para sa akin ay yung kanyang notch. At guys, bezel king to. Grabe, ang kapal ng bezel niya, kita nyo naman. At yun talaga yung nagpapapangat sa phone na to. Idagdag mo pa na Widevine Security Level 3 lang yung meron tayo dito. So hindi tayo makakapag-play ng mga HD content sa Netflix or sa iba pang streaming services. Pero overall naman, pagdating sa quality, okay naman siya. Hindi naman maputla, hindi rin naman bluish. Enjoy naman dito manood ng mga 720p videos. Pero katong pang sabihin ko, 720p pa rin yung resolution nito. At mahirap na ipagtanggol yan ngayong 2021. Actually, malapit nang mag-2022. So talagang hindi ganun ka-acceptable yung 720p resolution. Pero may malaking advantage yung resolution na yan pagdating sa kanyang performance at battery life. Mamaya tingnan natin. Pagdating sa chipset, naka Dimensity 700 tayo dito.
Meron tayong 8GB of LPDDR4X na RAM, 128GB of internal storage. Pero ang maganda dito guys, kita nyo naman, sa storage test ng AnTuTu, 37,639 yung nakuha niyang score. So hindi eMMC storage yung inilagay nila dito, kundi UFS. Di ko lang sure kung anong version, pero makikita ninyo yung kanyang read and write speed, mataas. Pagdating naman sa actual AnTuTu benchmark score, 357,665 yung nakuha niyang score. Mataas yan guys, para sa isang rugged phone. Kaya may expect natin sa gaming, kagaya dito sa Asphalt 9, na kahit naka-high settings pa tayo, walang noticeable na lag sa buong gameplay. Well, hindi niya na-generate lahat ng graphics, pero sobrang decent na ng itsura. Sa Rush Rally 3, naka-high settings ulit tayo, pero lumalampas pa rin ng 60 frames per second yung buong gameplay. So, napaka-impressive nun. Sa NBA 2K20, wala kahit isang lag ako napansin. Kahit naka-ultra high settings pa tayo dito. Yan yung sinasabi ko na malaking advantage ng 720p resolution dito sa WP13. So kung hindi naman priority sa'yo yung media consumption or panonood ng mga high-res videos, gusto mo lang ng mabilis na phone or mabilis na rugged phone kagaya nito, sakto sa'yo itong WP13. Pagdating naman sa camera, meron tayong triple camera setup, 48 megapixels yung kanyang main shooter, 2 megapixels yung kanyang macro lens, at 0.3 megapixels yung kanyang depth sensor. Pagdating sa selfie, meron tayong 8 megapixels. Okay, so ito naman guys, yung video sample ng kanyang 8 megapixels na selfie camera. Para sa akin guys, yung quality nitong 1080p resolution ay decent na decent. Ang ganda ng kulay natin, hindi tayo maputla, hindi tayo bluish, hindi rin overly saturated, saktong-sakto lang. Pero kung kayo yung tatanungin, anong masasabi ninyo sa quality, comment kayo dyan sa baba. Pagdating naman sa battery, meron tayong 5,280 mAh yung kanyang capacity na capable sa 18 watts fast charging. At mataas guys, yung nakuha nating SOT dito kasi 22 hours and 32 minutes. Sobrang impressive talaga yan. Pagdating naman sa charging, umabot ng 2 hours and 2 minutes yung 22 hanggang 100%. Okay, so i-recap lang natin guys. Pagdating sa performance, okay yung phone na to. Nakita nyo naman kanina, okay na okay siya pagdating sa gaming. Mataas yung kanyang AnTuTu Score. Pagdating sa battery life, mataas din. Kasi more than 20 hours yun nakuha nating SOT. Yun nga lang, pagdating sa display, kagaya nung nasabi ko kanina, nakaka-disappoint talaga kasi 720p, makapal yung mga bezel niya at meron pa siyang notch. So, itong phone na to hindi talaga para sa lahat kasi meron siyang tinatarget lang na consumer, maliban dun sa mga gusto ng mga rugged phone, yung gusto lang talaga ng mabilis na performance at hindi masyado dun sa media consumption. Pero mahirap pa rin i-push to guys kasi itong Poco M3 5G ay ilang hundreds lang yung difference dito sa WP13. Naka 1080p ka na, 90Hz at MIUI yung skin mo on top of Android. Pero ang kagandahan naman dito sa WP13, meron kang additional protection, mas maganda yung battery life at mas mabilis din. Yun nga lang, kapag ito yung binili mo, asahan mo na rin na hindi ka na makakatanggap ng auto update. Kasi sa ilang linggo na nasa akin yung phone na to, hindi ako nakatanggap kahit isang security patch or software update. Okay, so yan na lahat guys sa mga information na gusto kong i-share tungkol dito sa WP13. Kung kayo naman yung tatanungin, paki-comment dyan sa baba kung sa tingin nyo bang sulit yung phone na to at kung hindi sulit, paki-comment yung reason dyan sa baba. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa banggo.com sa pagkapadala ng phone na to. Nandyan guys yung link sa description box sa baba, pati na rin yung discount code. So yun muna, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.